pad. So yan, hindi siya umaandar at ngayon natin pull out natin yung kanyang body. So check natin. Ayan. So set up natin kung ba yung problema nito. So titingnan. So ayan, abangan nyo po ang ating video, kunting video. Ayan. So ito po si Defective vlog. So bagong video na tayo para makapag-update tayo kay starting capacitor.
yan, ito nasisira dahil pag mahina yung ano mo, yung ikot ng AC. So palitan natin to, o kaya hindi gumagana yung kanyang ano din, kanyang fusible. So ayan, gumana na, good na. Ayan, so malakas na konti. So mga ano kalagawan, ano natin, testing natin to na ano ng mag right and left. So kung ano na lang po, isa-assemble natin. So i-assemble natin mamaya. Patayin muna natin. Ayan. So i-assemble natin yan. gumagana yung right and left. Yun, gumagana pala. So mga kalagawan, ayan. So right and left nyo. So ganda. Salamat, ito po si LSMTV Vlog. Mag-ano tayo, no?
signing off. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Lagawan sa Negro. So, Edison TV Vlog. So, just like and share. And click na lang po yung ating subscribe. Then, bell mo na rin yung notification para may update po kayo sa aking mga video. Ayan. So, functional na po yung ating hindi siya gumagana. Yung ating short. So, pinalitan ko lang yung capacitor. Ayan. So, maraming salamat. Bye!